always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Gid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako sa mama at papa ko. Sila talaga ang tunay na bayani ng buhay ko. Napakabuti nilang magulang na yung tipong kakainin na lang nila, iisipin pa nila ang mga anak nila. Ang papa namin ay sobrang protective, mapagmahal at maasikaso sa amin. Ang mama ko naman ay sobrang mapagbigay. Siya yung tagasunod ng luho namin ni ate. Wala na talaga kaming mahihiling pa. Nung college pa lang ako, pangarap ko nang magtrabaho sa ibang bansa. Kaya after graduation, nag-apply agad ako ng trabaho para makakuha ng experience. Swerte naman na natanggap agad ako sa trabaho. Tumagal ako ng mahigit 2 taon sa kumpanya. Matapos nun, nagdesisyon na akong makipagsapalaran sa ibang bansa. Nagpaalam ako kay mama at pumayag naman siya. Nagpaalam din ako kay papa pero labag sa loob niya ang pag-alis ko. Sobrang close kasi talaga ng family namin. Pero ang goal ko naman ay mabigyan sila ng mas komportableng pamumuhay. Gusto kong ibigay ang magagandang bagay sa mga magulang ko. Gusto kong makabawi sa lahat na naging sakripisyo nila sa amin. Night before my flight, sabi sa akin ni Papa, "Nak, huwag ka nang umalis. Dito ka na lang. Bibigyan na lang kita ng puhunan para magnegosyo dito." Ang sagot ko naman, "Pa, pangarap ko to, 'di ba? Aalis ako kasi gusto kitang bilhan ng sasakyan." Tumuloy pa rin ako sa pangingibang bansa. Nung nasa abroad ako, naranasan ko ang sobrang hirap. Natuto akong maglaba, magsaing, magluto, na si Papa ang dating gumagawa para sa akin. Nang mapalayo ako kay Papa, natuto akong maging independent at matatag. 3 buwan na ako namamalagi sa abroad nang mabalitaan kong naaksidente si Papa. Na-comatose daw siya dahil sa aksidente. Ang tanging nasabi ko na lang ay, "Lord, wag niyo naman pong kukunin sa akin ang papa ko. Ang dami ko pang pangarap para sa kanya." Tumawag ako sa amin pero walang sumasagot. Nag-message ako sa mga pinsan ko pero walang nagre-reply. Hindi ako tumigil sa pagdarasal na sana ay magising na si Papa. Ilang sandali pa, ipinagtapat na sa akin ng tiyahin ko sa abroad na wala na si Papa. Halos tumigil ang mundo ko noong mga oras na yon. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Ang tanging gusto ko lang ay makauwi agad ng Pilipinas. Pag-uwi ko sa amin, sinulubong ako ng bahay namin na punong-puno ng liwanag. At ang pinakamasakit na parte, nakahiga na sa malamig na kahon ang papa ko at wala ng buhay.
Iniwan na ako ng taong pinag-aalayan ko ng mga pangarap ko. Sobrang sakit na makita ko siyang nakapikit at napaliligiran ng mga bulaklak. Mga bulaklak na pilit na pinasasaya ang paligid na walang kasing lungkot. Napakahirap tanggapin na ang dating masayang pamilya ngayon ay sabay-sabay na nagluluksa. Naisip ko din na sayang yung 3 buwan na pinamalagi ko sa abroad na hindi ko nakasama ang tatay ko. Ngayon, patuloy pa rin kaming lumalaban sa buhay nang wala na si Papa. Nagpapasalamat ako sa mga kamag-anak namin na patuloy ang pag-alalay sa amin. Nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil pinahiram niya sa amin ang Papa ko. Naranasan ko ang magkaroon ng isang mabuting ama sa loob ng 23 years. Itutuloy ko pa rin ang mga pangarap kong nahinto. Gagawin kong inspirasyon ang Papa ko para maabot ang mga ito. Alam ko na lagi niya akong binabantayan ngayon kasi siya na ang guardian angel ko. I love you, Papa, my hero. I miss you so much. Sending you my hugs and kisses to heaven. Ako po si Christine, certified tambalanista. At ito ang aking kwento. Ayan tuloy, may nakaimpake na, nagdadalawang isip tuloy Ayan na, umalis. papunta na dapat ng airport, hindi na tumuloy. Napakinggan sa kotse. Oo, bumalik. Yan, luluwas na sana ng Maynila, bumalik ng probinsya na Oo. agad. Nako. As if ganun kadali, ano? Hay, Ay, nako. ang hirap ang daming hirap. Ang daming hirap. Una, ang hirap talaga ng buhay ng isang OFW. Yes. Ang hirap ng buhay kasi kailangan niyang labanan yung lungkot, yung feeling na kaya ko to ginagawa para sa pamilya ko pero kailangan kong kayanin lahat ng sakit, lahat ng paghihirap. Correct. Yung parang feeling na walang magawa. Tama. Yung feeling na sana mayaman na lang kami para hindi ko na kailangan mag-abroad. Yung may mga ganon, yung mga ganyang klaseng eksena, ang hirap talaga. Kaya lagi itong sinasabi, today is National Heroes Day. Tama ba yan? Yes. But our heroes are Today is Labor Day. Oo. Gulo ka. Nalito. Diba, our heroes really are the OFWs. Tama. Talagang sobrang bayani po talaga kayo kasi kinakaya, alam mo, di ba, minsan na pag-usapan natin yung yung sabi ko, parang yung pagmamigrate, ganyan. Pero ang hirap rin talagang iwan yung bayan Yes. mo eh. Ang hirap talagang iwan, kahit minsan nakakabwisit na talaga yung bayan mo. Oo. Kasi naranasan ko yung nung taga Mandaluyong pa ako. The whole time na nagdadrive ako ng maraming taon, kung ano yung lubak dun sa side na yun ng EDSA. Oo. Kung 5 taong nandun yung lubak, 5 taong nandun yung lubak. Lumaki na, nag-aral na yung anak Oo, mo. correct. Nagkaanak na ako, nagka-love life. Andun pa rin yung lubak. Andun pa rin. Yung lubak na yun, Oo, nandun pa rin. din. So, parang there are times that you get frustrated with the Philippines na parang ano ba to, wala nang asenso, kaya punta ka na lang sa ibang bansa. But then again, it's also very difficult to leave this country. Yes. Kasi nandito yung isang tumbling lang, meron kang pwedeng sutsutan para mag-videoke kasi malungkot ka. Uy, malungkot ako, videoke naman tayo. O di naman, kaya yung kumari mong madaming tambay dito eh. So, Oo. madami kang mahihila eh. Alam mo, diba? magandang- Yun yung nakakalungkot. Yes. Yun yung wala sa ibang bansa. I mean, Tama. yung sa ibang bansa may marangya, Tama. maganda. Maganda yung bahay, yung village. May pera Correct. ka, pero malungkot ka. Pero wala kang mahihila Oo. kasi wala masyadong tambay. Lahat sila busy trabaho. Dito kasi Totoo. ang daming tambay eh. At yung mga Ang tambay dami na mong yan, no? mahihila. Sila yung, ang role nila sa buhay natin, damayan tayo. Yan. Diba? Kasi, totoo yun ako na-appreciate ko talaga yung mga kaibigan kong tambay lagi. Sabi ko, buti na lang, tambay kayo. Kasi may mahihila ka Oo. eh. At the moment na makaisip kang magyaya ng panonood ng sine, i-text mo lang sila, ura-urada, nandyan na. Eh pag ang kaibigan mo may trabaho, busy sa kung saan man, may pinagkakaabalahan, Correct. hindi mo sila basta-basta mayayaya. Oo, alam mo ba, nung pumunta kami ng Amerika, kailangan
scheduled yung araw na masasamahan kami ng mga tao na nandun. Tama. Kasi ganun sila ka-busy. Correct. Hindi katulad ng pagbawa, dadating ako dyan ha. Talaga, kailan? Sige, text ka lang ha. Di ba? Gusto Text mo, ka nauna lang. eh, ganun. Text ka. Di ba pag halimbawa may sige, text ka lang, PM ka, dadating ako, ganyan. Doon talagang scheduled. Ito lang day na to, pwede lumabas o kaya gantong oras lang pwede. Ganon, kahirap sa ibang bansa. Ganun minsan sila kasi ka-busy. double shifting pa, Yun dala-dalawa pa yung trabaho. Correct, hindi isa ang trabaho. So isipin mo kung gaano sila ka-busy, no? May pera nga sila pero malungkot sila. At saka to, Hindi, ingit i-observe lang mo tayo. lang. Huwag kang ganun, partner. Nahalata yung ingit mo eh. Ingit ka lang. I-observe natin, halimbawa, kunyari, yung mga lamay dito. May napuntahan ako na lamay na itong tao na to, maganda yung trabaho, may posisyon sa kumpanya nila. Pero nung namatay, nung pumunta kami, may mangilan-ngilan lang. Sabi nung kamag-anak, pumunta naman dito yung mga katrabaho nila, madami naman sila kanina dito. Pero after mag-pray or ilang minutes of staying, Umalis na din. umalis na din sila. Compared doon sa sa tambay Pasilyo 11, Oo. yan. Daming tao dyan. 24 hours na doon yung mga tao nagsasaklaan. Oo. Ang saya-saya nung Siyempre may libreng kape. Pag may libreng kape, madaming tambay. Hindi, irony ng ng buhay. Ang sinasabi lang namin, mahirap talaga ang buhay ng isang OFW. Tingnan mo naman sobra. itong si ate girl na kinailangan pang pumunta sa ibang bansa. 'Di ba? Natutong maglaba, mamalansya, maging independent, magsaing, 'di ba? Tapos yung kailangan mo labanan yung lungkot. Tama. And yung bukod doon, kaya kabilib-bilib eh. Kasi nagtatrabaho sila para sa kanilang pamilya na nasa Pilipinas. Yung pera nila nakakarating ng Pilipinas, pero hindi sila nakakarating pagkainan na. Tama. Hindi sila nakakarating kapag birthday na. Pero yung pera nila nakarating doon. So talagang grabe, saludo. Hindi kayo po madali. talaga yung bayani ng mga pamilya nyo na naiiwan dito sa Oo, Pilipinas. Correct, totoo yan. So, saludo tayo sa mga OFW. And of course, yung lungkot. Yun talaga Correct, yung pinaka matindi na na kailangan harapin ng mga OFW. Lalo na ditong kapag ka may balita ka natanggap na hindi maganda, which is death. Ang hirap mag-rebound niyan kasi una-una, Pinigilan. siya yung rason. Oo, kung bakit Bakit nag-abroad. ka ngayon nawala yung rason mo sa motivasyon mo para magtrabaho, paano mo i-regroup yung sarili mo? Napakahirap. Ay, nako. Kaya nga sabi niya, 'di ba, hanggang ngayon tinatry nila yung buhay na wala yung kanilang papa. 'Di ba? Tinatry nila mabuhay na tinatry niya na ituloy pa rin yung pangarap kahit wala na si papa, ganun. Pero Yun yung masaklap dun eh, yung parang life goes on. Pero ang maganda lang din na inihanda ka ng ama mo sa mga ganitong sitwasyon. So kaya alam mo na kung paano mag-isip dahil yan sa paano ka pinalaki ng iyong tatay. Tama. Mahirap talaga yung darating sa punto ng buhay natin na we have to make a choice na aalis ba ako kasi may magandang magandang oportunidad na naghihintay sa akin sa ibang bansa or magstay ako dito. Masaya kami ng family namin pero hindi ganun kasapat ang aming resources. Oo. So magde-decide ka talaga marangyang buhay pero iwan ang pamilya. Masaya. O magsistay dito pero hindi marangya ang buhay. Correct. So mahirap talagang pumili sa dalawa. Parehong may struggle eh. Correct. Totoo. Diba? Pero para sa ilan na gusto nila talagang family is, diba? Family first. Family is life. Family is life. Diyan talaga tayo babagsak kahit ano pa man eh. Diba? Yung kaya mas marami pa rin yung nagstay dito. Pero salud din naman kami doon sa mga taong pinipili na mga ibang bansa o lumayo sa pamilya nila alang-alang sa kapakanan ng kanilang pamilya na may iwan. Alam mo kung minsan ang nakakalungkot lang sa mga OFW na walang timeline yung pag-alis nila na supposed to be dapat. Dapat meron talagang timeline kasi ako nalulungkot ako pag nakakita na 30 yung years tumanda na sila na kailan ba matatapos yung pagbalik-balik mo. Yung Correct. anak mo hindi mo na nakasama, yung pamilya Totoo. mo hindi mo na nakasama. Ako doon sa perspektibo ng pamilya muna. Na kasi totoo yun, ang dami mong Pero ang namimiss tanong yung nila, hindi ba pamilya nga naman yung dahilan kung ba't sila umalis? I mean yung time para sa family. Hindi. Hindi, pero that's yun yung masakit sa kanila eh. Correct, Kasi correct. 'di ba? Actually yun yung sobrang irony ng buhay. Kasi
I'm in the doing first this for my place, family. oo, Yun naman in the talaga first eh. place, hindi naman ako aalis, kundi din para sa pamilya ko. Kaya nga, ganun talaga yung believe ko sa kanila, parang wow, grabe. Pero intense. dapat nyo ring isipin na May timeline. Kung maka-defeated na yung purpose para sa pamilya mo, kung hindi mo napapabayaan mo May yung mga iba pamilya kasi mo. Tama. na-addict na eh. Oo, Alam mo yun. yun, parang Nakali- naging part of their Ayan, system. Correct ka. Nalibang na. Oo. Okay lang din naman, wala namang masama doon. Basta wag din natin kalimutan na ang relasyon natin sa pamilya natin, yan din pagyamanin din natin. Tawagan mo yung nanay at tatay mo madalas, Ang kagandahan di ba? naman, mas madali naman na ngayon. Yes. Diba? Communication is key. Hindi kagaya sa panahon namin Oo, dati. wala. Walang Sulat social talaga. media. Telegram lang, di ba? Oo, yung kung may asawa ka, sabihin mo pa sa asawa mo, picturean mo nga sarili mo. Oo, Nakabra at diba? panty lang. Ngayon, May di ba? video call na. Oo, ngayon, Diba? active ka ba now? Yan. Baka naman. Come to come tayo. Diba? At ganoon din tayo, yung pamilya na naiiwan dito sa Pilipinas. Huwag ka ding abuso. Tayo na yung gumawa ng effort Correct. para To kumustahin reach yung mga nasa out. ibang bansa. Hindi yung magre-reach out ka lang kung kailan ka may kailangan. Yan, alignment kung padating na yung Oo. alignment. Diba? Kumustahin mo naman yung bawat araw. Hindi naman po mahirap yung bawat araw mag-send ng message. Totoo. Diba? Ano ba naman yun? 30 minutes, 40 minutes ka nga nagbababad sa kwento ng buhay ng ibang tao sa Facebook. Ano ba naman yung kumustahin mo yung nanay o tatay mo, kapatid mo na nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa'yo. Diba? Correct. Yun yung isang anggulo ng kwento ng Mahiwagang Burnay, yung buhay ng mga OFW. Pero syempre, of course, yung isang anggulo na masakit talaga is losing someone. Minsan talaga may mga dumadaan na problema sa buhay natin na hindi natin alam kung paano natin haharapin or nagtatanong tayo kung bakit kailangan mangyari. 'Di ba? Pero ako lagi kong pinanghahawakan diyan is that whatever your situation is, it will change. Magbabago 'yan. Correct. 6 months from now, 2 months from now, Only time will tell. Oo, may magbabago, hindi forever 'yan. Correct. Kung nauso ang milk tea ngayon, magbabago din Oo. yan. Totoo 'yan. Oo, dati, Oo. di ba, yung donut na pinilahan, Oo. ngayon nawala na. Ngayon, milk tea na naman. Oo, social nga ng mga bata ngayon, milk tea. O, Dati tingnan mo. nakakapag-soft drinks lang ako pag may sakit ako. Ano ka ba? Diba? Pag may pa-royal yung nanay ko. Totoo. Correct. Pag may sakit ako. Totoo 'yan. Ngayon, anytime mga bata, wow, milk tea. Ano ka siya. ba nung araw nakakapag Goldilocks ako pag may sakit din ako. Ako din, makakapag-ice cream pag bubunutan ka ng ngipin. Nakaka-learn. Mas madali ang buhay ngayon. Well, dun sa family ni ano pangalan mo? Ano? Nakabasa ko, nakalimutan ko na yan. Yan sa iyong family malungkot, it's something that you have to face. Wala naman talaga tayong magagawa. So we pray for strength para Yes. kayanin ninyo, and total naman nandiyan pa rin yung rest of the family members. Sa isa't isa kayo kumuha ng ng lakas kapag ka nangihina na yung isa, meron namang isa na pwedeng hinga ng lakas. Tama. At again, gusto rin namin iparating ito doon sa mga magulang na tinuturing nating bayani ng ating buhay dahil kayo po yung bukod sa nabigay sa amin ng buhay, yung pinalaki nyo kami ng tama. So, saludo po kami sa bawat magulang na pinapalaki ng maayos ang kanilang mga Correct. anak. Kayo po ang aming mga heroes. Yes. Mabuhay po kayo. Mabuhay. Salamat for sharing your story, at kung meron ka rin kwento katulad niyan, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na! Nagse-celebrate ng kanyang birthday today. Nako, ang ating numero unang fanay. Uy! Numero unang tambalanista ng Legazpi City, Albay. Belated happy birthday kay Salve de la Punta of St. Jude Tadeos, Legazpi. Happy birthday! May pansit ka ba dyan, Salve? Baka naman. Hindi, yung papansit galing kay Sir Rafi Ngo. Hi, Sir Rafi. Good morning. Maraming salamat. Good to see you again, at may pabati sa atin si Ayan, Sir nagkabot ng Rafi. pera. Sige, Ayan. dali, basahin. Nagkabot ng pera, basahin Magkano na yan. ba? Ito.
Pinapabati niya siyempre si Nanay Teresa ngo. Nanay Teresa, good morning. Mommy Terry! Oh, Maring Nagdala ba ko Terry, niyan? welcome. Sobrang tambalanista. At pinapabati din ni Sir Rafi ang mga taga Centennial Academy of Blessed Trinity dyan sa General Trias, Cavite. Good morning, na-miss namin kayo. May mga students dapat napupunta dito. Oo, ang kanilang radio broadcasting team, si Miss Nika, si Janine, Yul and Chiki, and shout out daw kay Ariana. Yeah. Ganun din sa kanilang principal, si Mrs. Aurora Maclang and Campania family. Yan. Yan. Maraming salamat po sa Thank you inyo. sa pagbisita. At meron din tayong bisita. Baka naman pwede ilagay yung pabati sa SGD. Salamat. Ang dami natin bisita ngayon. Oo. Babanggitin ba namin ang pangalan ninyo? Anong pangalan? Ayo, mahiyain. Thank Nga you. Australian. Oo. Good day, mate. Thank you for visiting the Tambalan. Maraming salamat. Thank you so much for your support. Yes. Ako naman, yes. Thank you sa pagbisita sa amin. At least mas masaya yung aming holiday kasi meron kaming bisita. Kasi may papansit po kayo. Fully booked. Oo. Fully booked ang Tambalan today. Thank you po. Maraming salamat. Mga kabisyo, enjoy the rest of your long weekend. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.